Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Isang maaraw na tanghali po ng Biyernes, mga kabalen, mga karihiyon. Welcome ho sa inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong mga totohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyon na followers sa Blue App, opo, social media, Facebook. Kaya naman kung hindi ka pa kabilang dyan, kabalen, karihiyon, kung hindi ka pa nakalike and follow sa ating CLTV 36 News and CLTV 36 official page, ito na yung pagkakataon, click that button para po sabay-sabay tayong makibalita, makialam. At pag-usapan, ito pong mga kaganapan dito po sa ating rehiyon, Central Luzon. Live na live din ho tayong napapanood ngayon sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa telebisyon, buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Ganyan din sa Air Cable Converge Channel 71. Live na live din tayo sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. At sa Kalakhang, Pampanga, Free TV Channel 36. Ito po ang CLTV 36, ang pinakamalaking media network sa buong Central Luzon. Simulan po natin ang kumustahan. Kumusta ho kayo mga kabalen, mga karihiyon? Pwede ho kayong magpa-shoutout dito po sa ating programa. At kung meron kayong nais ipa-anunsyo, gaya na lamang ng mga unang nakatutok sa ating programa, ito babatiin ko. Good afternoon po, sabi ni Angeline Arcilia. Isang magandang tanghali, Angeline. Kumusta? At syempre, ito ang ating suki, madalas nakatutok at excited na rin, kagaya ng marami sa atin, si Noel Joseph Cleofe. Ayan, sabi ni Noel, ay sa July 6, opo, ay mapapanood na ang mga programa ng Bilyonaryo News Channel. Kasama po si Corina Sanchez Rojas at Pinky Webb. Opo, dito yan, gabi-gabi, sa CLTV 36. Mas pinalawak po
ang paghahatid ng mga makabuluhang balita at talakayan kasama po ng CLTV 36, ang Bilyonaryo News Channel. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Oo, first Friday ng July ngayon. Kaya pala sabi ni Kuyang Jody Mercado, yan magsisimba si Harper ngayon. Oo, napanood ko yung video. First Friday Mass. Oo, ingat. Yung pong mga nasa labas, yan, mainit lang yung panahon. Kung kayo po ay, sabagay, kanina yung misa, kaninang umaga, no, nakapagsimba na, sigurado, ayan. Yung mga may papabate, pwede pong mag-comment kayo dito sa ating programa upang samahan si Kuyang Justin ngayong tanghalian. Magkwentuhan po tayo. Araw ho ng Biyernes ngayon, as expected, marami ho ang lalabas sa mga kalsada, kaya silipin muna natin sitwasyon po ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman ng siyudad San Fernando, Pampanga. Para ho sa mga babiyahe o di kaya naman nasa lansangan na dyan sa may siyudad ng San Fernando. Ito po ang sitwasyon sa iba't ibang kakalsadahan. Simulan muna natin. Gawing Angeles City, yung boundary ng San Fernando, Telabastagan at Santo Domingo, Angeles City. Going Angeles City, wala pong problema. Medyo maluwag naman ang sitwasyon. Ganon din sa may patungong siyudad San Fernando sa oras na ito. Pero asahan po ninyo yung pagbigat ng daloy ng trapiko, lalong-lalo na mamayang rush hour. Sinimulan na ho yung actually kagabi, nabaklas na yung rotonda dyan sa MacArthur Highway, bahagi ng Santo Cristo, Angeles City. Yung pong kalsada sa papuntang Pandan, ayan sa mga karehiyon natin. Kung kayo ho ay umiiwas sa traffic at iniisip ninyong ayaw mag-MacArthur at mag-NLEX, ngunit dadaan ng Pandan, abay asahan ho ninyo na dyan pa lamang sa may area ng Santo Cristo, MacArthur Highway pa lamang, ay meron na hong pagbigat ng daloy ng trapiko. Gawa nga po ng nagpapatuloy na construction naman nito pong Santo Cristo flyover. Dyan po sa may MacArthur Highway, intersection ng Angeles Magalang, yung Pandan Magalang Road. Balik tayo ng siyudad San Fernando, Panings, maluwag ho ang daloy ng trapiko, ganyan din sa Sindalan, light traffic sa mga oras na ito. Batay na rin sa ating monitoring, and sa may Del Rosario traffic light portion, maluwag din ang daloy. Balitang may paggagamitan. Wala rin masyadong aberya dyan sa may portion naman ng Sakop Maimpis, dyan ho sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Light traffic din sa may St. Jude portion. Pero dito sa may bahagi ng Saints ko, ayan, asahan po yung mabigat na daloy ng trapiko dyan sa may San Agustin, lalo na yung mga patungo ng Angeles City if you are coming from St. Jude traffic light. O dyan, pagdating ho ng Saints ko, ayan, ay meron na hong pila ng mga sasakyan. Asahan din yung mabigat na daloy ng trapiko dyan naman sa may High School Boulevard, sa may siyudad ho ng San Fernando, kaya pong kabalenan Sa bahagi naman ng Dolores, ganyan din, medyo may pagbibigat na o pagbabagalan ng daloy ng mga sasakyan. Diyan ho sa bahagi ng Dolores Macabacle, kaya pong Good Shepherd going to the JBL, hanggang hanggang palengke po, San Fernando. Asahan po yung bahagyang pagbabagal ng daloy ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama Para naman sa mga babiyahe, yung mga magsisiuwian naman mula Metro Manila o di kaya naman luluwas ngayong araw ng Biyernes. Ito ho yung mga abiso mula naman sa NLEX Corporation. Ano ba yung sitwasyon muna? Estado muna ng traffic dyan sa NLEX sa oras na ito, 12:11.
Yan, magdesisyon ng tama, alamin kung saan pwedeng dumaan, di ba? So ito ho yung senaryo ngayon na dyan sa may North Luzon Expressway, yung patungo naman ng Balintawak Toll Plaza, yung heading north. Wala po masyadong aberya. Same scenario, light traffic din yung other side, ano, southbound portion dyan sa may Balintawak area. Mapulang Lupa, Valenzuela, northbound, light traffic. Ganyan din po yung southbound portion. Mindanao Toll Plaza, wala masyadong aberya, light traffic din. May konting bottleneck lamang dahil ongoing yung construction works. Ito po, yung southbound portion naman ng May Kawayan, light traffic, pero yung heading north, ayan, medyo mabagal na yung daloy ng mga sasakyan. Yung mga patungo ho ng Metro Manila, makikita dyan sa may bahagi ng May Kawayan, Libtong, dyan sa May Kawayan, Bulacan, ay konting pagbabagal na ang mararanasan. Pagdating ho ng Bukawi, light traffic, magkabilang linya. Ganyan din ho sa bahagi naman ng Pandaras, sa may syudad ho ng San Fernando, na sakop ng NLEX. At 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto na ito makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman ng siyudad San Fernando. Ganyan din sa may North Luzon Expressway. At manatili lamang nakafollow po sa CLTV 36 News page dahil mayat maya kung merong mga mga traffic situation o di kaya naman mga road reblocking o di kaya naman road incident, ay atin pong ipinopost yan upang magabayan din yung mga biyahero at makapagdesisyon ng tama. Hindi masayang yung pagkamahal-mahal na krudo. Ito pa, makakapaglaba ba? Di ba? Makakapaglaba ba si Ray Bravo? Oo. Lolo Ray, makakapaglaba ka raw ba ngayong darating na linggo? Ay magdesisyon ng tama, ibabad mo na mamayang gabi yan. Alamin ho muna natin mula sa Pag-asa kung anong magiging taya ng panahon sa mga susunod na araw. Narito pong latest mula po kay Kuyang Obet Badrina. Magandang umaga po at live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito ng lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Biyernes, July 3, 2024. At sa ating latest satellite images, makikita po natin ang bagyo pong tinawag po nating Henry ay narito na po sa may 1,000 kilometro po kanluran ng Northern Luzon. At dahil nga po sa paglayo nitong bagyong si Henry ay humina na rin po itong southwest monsoon o habagat. Mapapansin nyo, halos wala na masyadong kaulapan, lalo na dito sa may kanlurang bahagi po ng Luzon at Kabisayan. Kaya ngayong araw, ang umiiral po na weather system natin ay itong easterlies o yung hangin nagmumula nga dito sa karagatang Pasipiko. At dahil po doon, malaking bahagi ng ating bansa ay makararanas ng generally fair weather pero posible pa rin yung mga localized rain showers and thunderstorms. Itong weather system po na ito ay magpapatuloy hanggang this weekend. So mainam po, kung may mga activities po kayo, maliit ang posibilidad ng mga pag-ulan sa umaga hanggang sa tanghali habang mas tumataas yung posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Mapapansin nyo nga po, itong ating bansa, walang masyadong mga kaulapan sa araw po na ito, lalo nga easterlies yung umiiral sa ating bansa. At sa ngayon, sa loob ng PAR or ng Philippine Area of Responsibility, ay wala tayong minomonitor na low pressure area. Sa Luzon, inaasahan po natin ngayong araw, malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng generally fair weather, bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mga pag-ulan, mga localized thunderstorms, dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Lawag na sa 27 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Baguio 17 to 24 degrees Celsius, sa Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 21 to 31 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, sa Palawan, mga localized thunderstorms din ang mararanasan sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 26 to 30 degrees Celsius. Habang sa Puerto Princesa City, 25 to 31 degrees Celsius.
Ang malaking bahagi naman po ng Visayas ay makararanas din ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Habang ang malaking bahagi ng Mindanao ay makararanas din ng mga bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa dakong hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ng temperatura sa Zamboanga, nasa 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Davao, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa lagay naman po ng ating karagatan, wala tayong naka-issue or wala tayong nakataas sa gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Banay hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon dito po sa mga baybayin po ng ating kapuluan. Bagamat patuloy po ang paalaala ng pag-asa kapag may mga thunderstorms, mga pagkinat pagkulog kuminsan, nagpapalakas siya ng alon ng karagatan, kaya mag-ingat pa rin po, lalong-lalo na yung mga maliliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka kapag pumapalaot kayo sa ating karagatan. Samantala po, sa ngayon, meron po tayong minomonitor na nasa labas pa ng tinatawag nating Tropical Cyclone Information Domain. Ganito po yun, no? So meron po tayong tatlong domains kung saan po tayo nagmo-monitor. Yung una po yung PAR, yung Philippine Area of Responsibility. Kapag yung bagyo nasa loob po ng PAR, binibigyan po natin ito ng local name. Samantala, kapag nasa loob naman ng tinatawag na Tropical Cyclone Advisory Domain or TCAD, kapag yung bagyo po ay papasok ng PAR at nasa loob po ng TCAD, nag-i-issue po tayo ng track. So nakikita na po natin yung magiging pagkilos niya. Kapag yung bagyo naman ay nasa loob ng TCID or Tropical Cyclone Information Domain, ibig sabihin po, minomonitor natin yung lakas nito at mga pagkilos. Sa ngayon po, no, meron pong isang typhoon, may international name na Bavi, mahigit 3,400 kilometers po ang layo nito sa ating bansa. Inaasahan natin na ito'y patuloy nakikilos pa kanluran. So makikita po natin, this coming weekend, wala pa itong magiging epekto sa ating bansa. Pero ang pinapakita po nito, posibleng pumasok ito ng TCID today. At tapos po, papasok po siya ng Tropical Cyclone Advisory Domain by Sunday. Possible po by Tuesday or Wednesday, papasok ito ng Philippine Area of Responsibility. At posible po na magkaroon siya ng local name na Inday. Sa ngayon, ang pinapakita po ng ating mga datos, possible po by next week, itong bagyo po na papasok nga sa ating bansa by next week, maaari po ito magpalakas ng habagat. At posible rin po na tumama ito, particular na sa may sa may bahagi po ng Taiwan, at posible po magtaas ng tinatawag natin na tropical cyclone wind signal. Muli po, marami pa naman pong pwedeng mangyari, pero sa ngayon, ito po ang pinapakita ng ating mga datos. Possible po na muling lumakas yung habagat by next week, kaya posibleng maging maulan po bandang mga Wednesday, around Thursday to Friday by next week po, lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. So mainam po, tumutok po kayo sa magiging update ng Pag-asa, lalo't meron nga po tayong papasok na bagyo at posible po itong maging super typhoon po no, once na pumasok or bago pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Patuloy po na magbibigay ng update ang Pag-asa dito po sa ating binabantayan nga na typhoon. Na sa ngayon po may international name siya na Bavi. Samantala naman, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:31 na umaga at lulubog, ganap na 6:29 po ng gabi. At sundan pa rin po tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook at YouTube at sa dalawang websites, pag-asa.usc.gov.ph at panahon.gov.ph para lagi po kayong updated. Lalong-lalo na nga po na meron tayong mga minomonitor na iba't ibang mga weather system. Lalo po, meron tayong bagyo na nasa labas pa ng Tropical Cyclone Information Domain na inaasahan po natin by next week po ay posibleng pumasok nga ng Philippine Area of Responsibility. Pero this weekend po, na-expect pa rin natin generally fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa. At live po nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas sa Pilipinas.
Maraming salamat Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Eto ho mga kabalen, mga karihan, banggitin natin, asahan po yung mga malalakas na pag-ulan sa susunod na linggo. Pagdating ho ng Miyerkules hanggang Biyernes ng susunod na linggo, dahil ito pong bagyong nasa labas, na-explain ni Kuyang Obet yung tatlong layers na binabantayan, o basta itong bagyong wala pa sa Pilipinas, international name na Bavi. At oras na pumasok, tatawagin daw bagyong Inday, ay merong posibilidad na maging isang super typhoon. Kaya po manatili lang pong nakafollow din dito rin sa CLTV 36. Dahil mayat maya po yung pagpapaskil naman natin ng kahit yung mga thunderstorm advisory. Opo, na merong kinalaman dito ho sa ating rehiyon, yung may epekto dito po sa Central Luzon upang magabayan yung ating mga kababayan. Skip the scroll and stream. Bago tayo magpatuloy sa ilang public service announcement, bigyang daan natin yung mga nakatutok dito sa ating programa. Pagbati, sabi ni Angeline Arcilia, shout daw. Yan, shout daw po kay Ann Gwyneth Natividad. Ayan. At kay Ralph Castro, sabi niya, good afternoon po. Sabi ni Ralph Castro, isang magandang tanghali rin, Ralph. At maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Ayan. Good afternoon po. Pa-shout out daw po kay John, Jeffrey at Tyler. Mula yan kay Joanna Borbon. Ayan, pagbati rin sa aking kaibigan, Jers Kim Cunanan Castro, ayan, na nag-aayang bumuo ng basketball team. At kailangan ko daw maglaro every Sunday. Bakit? Kailangan daw yung superpowers ko. Ayan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Bigyang daan muna ho natin ang ilang mga public service announcement naman dito ho sa ating lalawigang Pampanga. Ito mga karihiyon, Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama. Magdesisyon ho ng tama, pwedeng mag-charge ng mga power banks. At teka lang, i-confirm ko ito. Simulan muna natin dito ho sa may public service announcement kaugnay naman ng water interruption, scheduled water interruption mula po sa Prime Water. Diyan ho sa bahagi ng Filipiniana at Duquit sa Mabalacat City ay mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw bukas, araw ho ng Sabado. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Samantala, wala naman pong kuryente sa may bahagi ng Florida Blanca. Dito ho sa may Barangay Carmen at Benedicto. Bahagi po ng Barangay Carmen at Benedicto sa Florida Blanca. Bukas po yan, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Matutuan magdesisyon na tama. Magsasagawa ho ng relocation ng primary pole. Ito pong Svelapco. Kaya po yung mga kabalen ho nating naninirahan dyan sa may Barangay Carmen at Benedicto dyan sa may Florida Blanca, asahan po yung ilang mga bahagi ng inyong barangay ay mawawala ng supply ng kuryente. Ayan, nasa caption po ilalagay ko rin yung link dito po sa ating live streaming para magabayan kung kasali kayo dun sa mga apektado ng nasabing brownout. Ito, ipopost ko po sa link. Pwedeng i-click yan upang hanapin din yung inyong lugar. Maganda i-ready na rin makapag-charge ng mga gadget. Ayan po, pwedeng i-click dito yung link sa baba. Okay, time check muna tayo. 12:25 ng tanghali. Magpapatalastas lang muna si Kuya Justin. At sa ating pagbabalik, talakayin ho natin mga balitang dapat ninyong malaman ngayon hong araw ng Biyernes, July 3, 2026. Balitang makialam matutuan magdesisyon. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. 6 News Stream, kasama si Justin, di sa neto Ito po ang News Stream. matutuan magdesisyon na tama.
scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at bago tayo magpatuloy sa mga balita, ihabol ko lamang ito hong isang public service announcement kasi importante lalong-lalo na ho sa mga kabaleen ho natin sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho mga kabaleen, mawawalan ho ng supply ng kuryente
Diyan ho sa bahagi ng Barangay Santo Niño, Bulaklak Village, San Fernando Subdivision. Bukas, alas 3 ng madaling araw hanggang alas 8:30 ng umaga. Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news. Yan ho, para magabayan din yung ating mga kababayan at mapaghandaan po itong scheduled power interruption na gagawin ho ng SFELAPCO. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Disa neto Samantala, puntahan naman ho natin ang mga detalye ng balita ngayong araw ng Biyernes. Simulan ho natin ang ating balitaan dito po sa mainit na balita po ngayon sa syudad ng Angeles. Ito pong naranasan ng isa nating kababayan na nag-viral po sa social media. Opo, mga kabalin, mga karehiyon, iniimbestigahan na po ng Angeles City Police ang insidente ng umano'y tangkang pangahalay at pagnanakaw sa isang content creator sa lungsod. Nangyari po ito noong June 27, 2026. Sa inilabas po na video message ng biktima sa social media, inilahad niya ang kanyang sinapit na matinding takot at trauma matapos umano siyang lapitan ng isa pong armadong lalaki habang siya'y nasa kanyang nakaparadang sasakyan. Saan nangyari yan, Kuyang Justin? Diyan sa may Friendship Highway, Barangay Anunas, bandang tanghali. Naku po, tanghaling tapat, mga kabalen, mga karehiyon. Ayon ho sa salaysay ng biktima, tinutukan umano siya ng baril ng suspect at agad na hiningan ng pera. Ngunit hindi lamang umano ang pagnanakaw yung naging pakay ng lalaki dahil nagawa pa nitong sakyan at imaneho. Ito pong kotse ng biktima patungo naman sa ibang lugar. Doon na umano siya pinilit siyang maghubad ng suspect. Sinabi rin ng biktima na hinipuan po siya ng suspect at nagtangkang gumawa ng mas malalang pang-aabuso. Sa ginahon ng pangyayari, pansamantala umanong umalis ang suspect at tila may kinakausap o kasabuat. At sa pagkakataong iyon ay nagpumiglas po ang biktima at humingi po ng tulong. Isang Korean national naman po ang nakapansin sa kanyang kalagayan at rescue po siya nitong isang Korean national. Kinumpirma naman po ni Angeles City Police Director Police Colonel Joselito Villarosa ang nasabing ulat at iniimbestigahan po ito ng Station 4 upang matukoy yung suspect. Nakarating na rin po ang insidente kay Mayor John Lasatin at agad po itong pinatututukan sa mga otoridad upang matiyak po ang mabilis at masusing investigasyon. Ongoing din ang pangangalap ng mga ebidensya. Nananawagan din po yung mga otoridad na kung meron hong mga nakakanood dito sa ating balita na nakaranas ng katulad na modus operandi, yung tututukan ka sa iyong sasakyan tapos papasakayin ka, nagpakilala raw na pulis yung suspect ayon ho dito sa biktima. Kaya ganun na lamang yung kanyang takot, sumunod, pumasok sa sasakyan dahil nga tinutok na po yung armas. Manawagan po ng Angeles City Police, pwede pong lumapit sa kanilang tanggapan upang makapag-file din ng karagdagang kaso at makapaglikom ng karagdagang ebidensya dito po sa mga nabiktima ng ganitong klaseng modus operandi. Sa ibang balita naman, mga kabalen, mga karehiyon, ito na pag-uusapan na rin ho natin yung
ika nga no yung budol o iba't ibang modus maliban ho dyan sa may robbery na parang kidnap kasi tinutukan, pinasakay sa sasakyan, itinangay pa yung sasakyan, kasama siya. Ito po, meron din hong mga mambubudol na foreign national. I'm sure marami na sa inyo. Teka lang, hindi yung betute, mamaya na yan. I'm sure marami ho sa inyo yung nakabasa na sa social media, dito sa Facebook o sa Threads o sa Reddit, na meron hong mga foreign national na lumalapit. Ang diskarte ho nila, sasabihin nila, wala silang cash. Wala silang pambayad sa toll gate dahil kailangan nilang lumabas. Madalas po itong mangyari malapit sa mga toll plaza di ba? Or minsan sa loob ng NLEX, yung huli nating naibalita sa loob ng NLEX, diyan sa may Mexico, yung gas station diyan sa area na yan. Sasabihin, pwedeng humingi ng tulong kasi wala kaming cash. Hindi kami makakalabas ng expressway. Wala daw silang ATM pa. Keso ganitong mga dahilanan, ito, mag-ingat ho kayo mga kabalen dahil itong modus na ito paulit-ulit na namomonitor at nangyayari. Kumbaga parang hindi siya, totoo naman, baka nga wala siyang cash. Same person In fact, meron ho tayong nakakwentuhan din na 2 beses niya pa naranasan itong nasabing insidente na to. Kaya po, ayon ho sa PNP, posibleng meron din silang kasabwat na mga Pinoy. Kaya po para malaman natin ano yung detalye, narito po yung balita ni Kuyang Jody Mercado at paano natin mapoprotektahan yung ating sarili laban sa mga ganitong modus operandi. Raw ang nasa likod ng serye ng umunoy pabubudol sa ilang lugar sa Pampanga maging sa bansa na kinasasangkutan ng mga foreign nationals. Inihayag ito ni Police Lieutenant Colonel Carolina San Pedro, Chief of Police ng Arayat, Pampanga, matapos sa madakipang 2 Iranian nationals na nambiktima sa isang bangus vendor sa naturang bayan. Ito po ay isang malaking sindikato. Kasi sa ngayon po, 2 lang po yung ating nahuli, pero marami po silang kumikilos na pare-parehas po ang modus. So sa ngayon po, ang ating pong kapulisan, lalo pa pong pinaigting ang pagbabantay at pagpatrolya dito po sa bayan ng Arayat. At kung tatanungin niyo po, ang ating pong kapulisan ay walang tigil po ang aming pong pag-aanunsyo, paglalahad po ng modus operandi ng mga ganito pong grupo. At kami rin po yung nagbibigay ng babala sa mga kababayan po natin na mag-ingat at maging alerto para hindi na po sila mabiktima po ng mga ganito pong grupo. Hindi rin isinasantabi ang posibilidad na may kasabwat umano na mismong kababayan natin ang mga dayuhang manluloko. Tama po, katunayan po niyan, sila po foreign national pero bihasa po sila magsalita ng Tagalog. Kaya po ito po ay talagang grupo kung saan meron din pong nasa likod nila na kababayan natin. Maganda raw ang ugnayan ng LGU, kapulisan at ng mga komunidad na naging susi sa pagkakaaresto ng mga suspect. Malaki pong tulong yung kooperasyon ng komunidad, lalong-lalo na po ating mga residente, ang ating pong mga barangay, BPATS. Ito nga po ay isang manifestation na magandang pakikipag-ugnayan po ng komunidad. Kaya po mabilis po ang aming pagresponde sa pagtawag po ng aming atensyon. Babala lang po sa mga grupong ito na dito po sa Arayat may kalalagyan po sila. Panawagan naman ni Mayor Jeff Lurie sa mga ibang nabiktima ng foreign nationals na makipag-ugnayan sa kanila sa lalong madaling panahon upang makapagsampa ng karagdagang kaso. So pero mayroong problema. So siyempre, bailable ang kaso. Yung pong mga nabudol, no? Pwede ho kayo makipag-ugnayan dito po sa stasyon, sa munisipyo po, no? Andiyan po si Chief of Police Carol San Pedro, no, nasa stasyon namin. Napuntahan ho, sana asap po to na magpunta. Baka ho kasi pag nauna nakapag-bail yan, hindi na natin kayang yung kaso ay dagdagan ng large scale stapa dapat. Yon, non-bailable po yon. Pero po ang kaso po kasing naipasok po natin ngayon, TEP lang ho, TEP lang. So parang nasa 6,000 lang ho, bailable siya 6,000 pesos. Anong gagawin? Lalabas na naman, uulitin na naman, no? Magagawa at makakagawa ng krimen. Makikipag-ugnayan rin umano ang lokal na pamahalaan ng Arayat sa Bureau of Immigration kung overstaying ng mga salarin at mabigyan ng agarang disposisyon.
Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ayan ho mga kabalen, kung kayo ho ay nakaranas ng parehas na modus o nabiktima ng ganitong klaseng pambubudol, pwede ho kayong lumapit dyan sa bayan ng Arayat, Pampanga dahil meron ho silang ginagawang case profiling laban ho dito sa mga yung foreign national na naaresto sa kanila hong ginagawang modus operandi. Bakit pa na-scam yung mga balita ngayon? Napakaraming gumagawa ng pambubudol. Talagang, eto, scam na naman. Scam yung kanina. Di ba? Scam ulit ito. Budol ulit. Yung isa naman, grabe ho, yung mga nangyayari. Eto, silipin ho natin. Balita naman, at least ito, arestado, di ba? Narito po yung detalye dyan naman. Nangyari ito sa Angeles City. Arestado po ng Bureau of Immigration o BI ang isang 44 years old na South Korean national na wanted ho sa kanilang bansa dahil sa pagkakasangkot sa isang multi-million telecom scam. Kinilala po ang suspect na si Park Junion na naaresto sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Balibago nito lamang pong linggo, June 28. At ayon ho sa BI, si Park ay sakop ng isang Interpol Red Notice na inilabas po noong May 7, 2026. Kasunod ho yan ng arrest warrant mula po sa Busan District Court sa South Korea para po sa kasong fraud. Sa investigasyon na pag-alamang pinamumunuan umano ni Park at ng kanyang mga kasamahan ang isang no-show telecom scam. Nagpapanggap umano siyang negosyante at nangakong ibabalik ang halaga ng mga produktong ipapabili o ibibili sa kanyang ngalan. Dahilan upang mabiktima ang 7 individual. Tinatayang umabot sa 170 million Korean won ang halagang natangay ng grupo mula po sa 24 na magkakahiwalay na transaksyon. At dahil dito, naideklara po si Park ng BI bilang isang undesirable alien at isinailalim sa watch list. Bukod sa mga kasong kinaharap sa South Korea, natuklasan din ng Bureau of Immigration na overstaying na po dito sa Pinas. Etong si Park, huli siyang dumating sa bansa noong December 12, 2025 bilang isang turista at expired na yung kanyang permit nito lamang pong June 9, 2026. Kasalukuyan pong nasa kustodiya ng Bureau of Immigration Warden Facility ang nasabing Korean national habang isinasagawa ang booking at documentation proceedings at inihahanda ang mga kinakailangang dokumento para ho sa kaniyang deportasyon. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Balitang pangkalikasan naman, isang magandang balita rin ito. Pag nakakakita ako ng ganitong balita, napapangiti talaga ako eh. At saka yung sabi ko nga nung isang araw, di ba? Doon sa aking IG story, ayan, yung mga naka-IG dyan. Naalala ko lang yung turo ng teacher ko, nung elementary. Pagka daw gusto mong ma-inspire, yan o mamaya ako nababanggitin, sige. Hindi, sasabihin ko na, sige na. Pumunta ka sa sports section ng dyaryo, laging ganun. Huwag mo na raw tingnan yung headlines dahil sasama lang yung loob mo, di ba? Pero totoo po di ba? Dahil
At ayun, masaya ang buong Pilipinas syempre. Mamaya may balita. Babanggitin ko rin syempre yung balita natin tungkol sa ating iniidolong Alex Ayala na nagtagumpay dyan ho sa Wimbledon. Ano? Kagabi, madaling araw na natapos. Ito, simulan ho na natin sa isang balitang pangkalikasan naman. Magandang balita rin ho ang isang Philippine grass owl ang ligtas na naibalik po sa kanyang natural habitat sa barangay Dikabasan, Dilasag, Aurora matapos pong matiyak na nasa maayos siyang kondisyon. Ayon po sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, sinuri muna ng mga Wildlife Enforcement Officer ang kwago at nakumpirmang malusog, walang sugat at handa ng pakawalan sa kagubatan. Kusang loob po na isinuko ang ibon sa Dilasag Municipal Police Station. Palakpakan naman natin. Na agad pong nakipag-ugnayan sa Community Environment and Natural Resources Sentro Kasiguran upang matiyak ang tamang pag-aalaga at pagpapalaya rito. Binigyang diin po ng DENR na mahalagang protektahan ang lahat ng uri ng wildlife laban ho sa iligal na paghuli at pag-aalaga. Kabilang ho yung Philippine grass owl sa least concern o kahit may kabilang sa least concern, hindi pa ito ituturing na nanganganib maubos. Ayan, magandang balita. Ito naman ho mga kabalen, mga kariyon, sa balita naman sa pageant. Ito, pageant world naman tayo. Abay, opo mga kabalen, ito matagumpay ho nakapasok ang Pampanga sa top 10 finalist. Opo, kumpletuhin ko lang yung detalye. Ayan, matagumpay po na nakapasok ang Pampanga sa top 10 finalist ng National Costume Competition ng Binibining Pilipinas 2026. Dahil po ito sa show-stopping fit ng Kapampangan beauty na si Anne-Claine Castro. Natampok po yung sikat na delicacy at simbolo sa lalawigan. Ito po yung tinatawag na betuteng tugak, siyempre. At lumihis po sa tradisyonal na kasuotan ng pambato ng probinsya upang bigyang buhay ang tugak marangle o betute, isa po sa mga kilalang pagkain sa Pampanga. Ang kapansin-pansing obra ay likha ng designer na si Diosard Mabesa. Bagamat tila kakaibang inspirasyon para po sa ang isang putahe para sa beauty pageant, buong husay na ipinakita sa disenyo ang palaka bilang tagapagtanggol ng mga palayan. Nagsilbi rin itong simbolo ng katatagan at dangal ng mga Kapampangan. Samantala, ang top 5 para po sa NatCos competition ay pipiliin mula sa online voting. Inanunsyo po, i-anunsyo naman sa Grand Coronation Night ang 5 kalahok na may pinakamataas na pinagsama-samang reactions at public shares sa Facebook page ng Binibining Pilipinas. Magtatagal po yung voting period hanggang July 9, 2026. Narito po yung ilang mga larawan ng costume ng ating kabalen na si Anne-Claine Castro dyan po sa naturang Patimpalak.
Balita naman ho sa lalawigan ng Bataan, nasungkit po ng Cabog-Cabog Integrated School o CCIS sa Balanga City, Bataan ang prestihiyosong pwesto bilang isa sa top 10 finalist sa Environmental Action category ng World's Best School Prizes 2026. Palakpakan! Bunga po ang pagkilalang ito ng kanilang programang Tatak Komunidad. Bayanihan para sa gulayan ng paaralan kung saan ginamit ang modern technology tulad po ng hydroponics at robotics. Dahil po sa makabagong diskarte, nagawa ng paaralan na maging halos 99% self-sufficient pagdating ho sa pagpopondo ng kanilang mga proyekto nang hindi na umaasa sa pamahalaan. Abay, napakagaling naman ng paaralang ito. Yung ibang mga kilala natin sa pamahalaan, lahat na lang iniasa nila. Di ba? Kaya nga nakakasuhan ng tuloy-tuloy, di ba? Ayan, hindi na. Pinoy, gising ho tayo ha, yung mga may kaso. Hindi naman ho kakasuhan yan na walang dahilan. Ika nga kung meron daw usok. Di ba? Anyway, eto ang World's Best School Prizes po ay inorganisa ng T4 Education na kumikilala sa mga paaralan sa buong mundo para sa kahusayan at makabagong ideya na nagpapakita po ng kanilang positibong kontribusyon sa mga mag-aaral at dito po sa ating komunidad. At syempre po, tatapusin natin ang ating balitaan dito ho sa mga magagandang balita upang ikangay baunin naman natin yung tuloy-tuloy na masasayang alaala ngayong weekend bago ho tayo magpahinga at magbakasyon ngayong weekend. Ito yan, katatapos lamang ng magandang balita yung national costume ng Pambato ng Pampanga, yung pagkakabalik ng Quagos sa Aurora at itong pagkakapanalo o yung pagiging finalist ng isang paaralan sa Balanga City, Bataan. At syempre, sa ibayong dagat naman, gumagawa rin ho ng pangalan ito pong ating kababayan na si Alex Ayala. Pasok na po siya sa third round. Opo mga kabalen, pasok na po sa third round ng 2026 Wimbledon Championships ang Pinay tennis star na si Alex Ayala matapos pong pataubin si Maya Joint ng Australia sa kanila pong second round match-up nito pong Huwebes, July 2. Bagamat nakuha po ni Joint ang unang set sa score na 6-3, mabilis pong nakabawi si Ayala at tuluyang dinomina ang sumunod na dalawang set, 6-2 at 6-0 upang kumpletuhin ang kanyang comeback victory at selyuhan ang pwesto sa round of 32 ng nasabing torneo. Matatandang nagharap po si Ayala at Joint sa final round ng 2025 Eastbourne Open kung saan nanaig po yung Australian player upang maagaw ang kampyonato. Makakaharap naman ng world number 32 na si Ayala, ang defending Wimbledon Women's Singles Champion at world top 3 na si Iga Swiatek ng Poland. Siyempre, papalakbakan din natin si Alex Ayala. Diba? At aabangan pa natin yung kanyang mga susunod na laban. Para ho sa mga mas marami pang balita, mag-like and mag-follow lamang sa CLTV 36 at Facebook at CLTV 36 Official. Ganyan din po at CLTV 36 News. At syempre, pwede rin ho kayong mag-follow at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para po sa iba't ibang content tungkol po dito sa Central Luzon. Newsstream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. 6 Newsstream kasama si Justin Di sa neto Para ho sa mga balitang mapagkakatiwalaan, balitang makatotohanan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream.
Maraming salamat po mga kabalen at mga karehiyon. Ingat po tayo. Happy weekend.